Bigyan ng Dyson na hair, yung pangkulot ng buhok, yung tig 30,000. Wag ganon, B. Alam mo, dapat ngayon marunong ka mabuhay mag-isa. Wag kang asa-asa ka dyan sa apam-apam. Diyos ko! Di mo alam, lalantu-lantu tayo yan. Lalalantutuy, lalalala. Lalalala. Ano ba nabubulolak parang baliw? Lalantu-lantutay ang bulsa niyan. Nakuha mo, Maratoni. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, dalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga, pinag-uusapan natin na ngayong araw ay July 1, kung saan tinatawag nilang Financial Freedom Day. Ikaw ba? Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung katabi mo kung mukha na bang financially stable yan. O mukhang naghihikahos na naman, mukhang naghahanap na naman ng 5656. Pwede mong pautang dyan. Well, ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano nga ba maging financially stable. Or paano nga ba masasabi na financially stable ka na. Ayan, kasi hilig mong bumili ng crispy pata, B. Mahal-mahal niya, magkano yan? 300. Kung ako sa'yo, mag-Spanish sardines na ako, 70 lang, healthy pa. Number 1, masasabi mong ikaw ay financially stable na kapag hindi ka na natatakot na dumadating na yung order mo sa Shopee sa bahay pagkatapos hindi mo napapabayag sa iyong mabuting nanay. Dati actually ako kinakabahan ako pag nandiyan yung mga order ko. Ang lakas ng loob na mag-order sa mga deliver na ganyan. Tapos syempre, malakas din ang loob ko dahil yung tatay at nanay ko nasa bahay. So, mother, father, go pay for it. Wag ganon. Dapat alam mo sa sarili mo, yung in-order mo, yung chinek out mo ay may pambayad ka. Number 2, meron ka ng emergency fund. Andyan pa rin ikaw? Hashtag John Michael. John Michael, tatawag sa mga kaibigan. John Michael lang pag kailangan. Kumbaga, tatawag ka sa kaibigan mo, friend, pwede bang pahiram ng 1,000 kasi wala na akong pera? No. Dapat ngayon pa lang alam mo sa sarili mo na okay, meron akong itatabi na pera na ilalagay ko sa baul o kung saan mang singit yan, ilagay mo dyan. Para pag walang pera, dudukot. Hindi yung kung ano-ano dinudukot mo dyan. Number 3, malalaman mong financially stable ka na kapag marunong ka nang tumanggi sa sale. Loko, nakakita lang, 50% off, I wanna buy that, I deserve that. Kayon, kaka-deserve, ubos ang pera. Minsan po, pag napunta tayo sa mall, marunong magtimpe, isipin mo muna, wait, do I need that? Or, wala lang, naakit lang ako dun sa malaking karato lang 50%, go, bilhin ko na yan. Wag po ganon, konting pagtitimpi lang po ang kailangan natin. Anyway, dahil nga mahal na mahal kita at gusto ko healthy ka rin habang nagtitipid dyan, maya-maya lamang bibigyan kita ng mga ilang wise tips at tsaka healthy tips kung paano mo maiiwasan at paano ka magiging financially stable. Go natin yan habang hindi pwede ngayon lang hashtag Financial Freedom Day. Hindi, tuloy-tuloy na natin. Anyway, tuloy-tuloy po ang ating daldalan ngayong hapon. Here's another song by Marco Sison. Ang pag-ibig